Meron kasing mga nagtatanong sa video yung ipinopost natin doon sa mga pinag-uusapan natin sa channel na to. Bakit daw mayroong mga expat, mga foreigner, puti or itim na nakatira sa atin, na sa Pilipinas na nag-for good, sa Pilipinas na nag-retire, na nakakasurvive. So kung nagagawa nila, bakit hindi rin magagawa ng mga kabayan abroad natin? Bakit hindi natin magagawa on a tight budget? So kaya yan yung pag-uusapan natin sa video na to. Ito yung isa sa pinaka-glaring contradictions in the retirement community. Yung tinatawag sa Western expats can arrive in the Philippines with a modest budget and build a comfortable, sustainable life while returning balikbayan or kabayan abroad with significantly more savings can see their entire retirement fund evaporate within 12 months. Kasi ito talaga yung dramatic difference in survival. It doesn't really depend. It doesn't come down to the cost of living mathematics, but it comes down to a class of psychological and deep-seated cultural expectations and boundary settings. Kaya ito yung factors, honest breakdown of why expats survive on a tight budget while many kabayan abroad or balikbayan crash and burn on year one. Number one, the trap of ATM mindset and cultural obligation. So the single biggest financial drain for returning kabayan abroad, for returning balikbayan, is not the cost of mangoes. Hindi yung presyo ng bangos, ng gulay, or ng electricity. Kung minsan, it is the extended family ecosystem. Kasi meron tayong tinatawag na balikbayan burden. When a local relative sees a Western expat, halimbawa yung foreigner, kung itim man or puti, they assume that the expat has money. Of course, kasi hindi naman sila talaga makakasurvive sa Pilipinas kung wala naman talaga silang pera. They have money, but they also know that there is a cultural barrier. When they see a returning balikbayan, iba ang istorya. Magkaiba siya. The cultural expectation of utang na loob, yung tinatawag na debt of gratitude, and kapwa-tao kick in. Kaya the balikbayan or the kabayan abroad is often viewed as a walking success story with an endless supply of dollars. Kaya many of our kabayan abroad, our kababayan, they feel immense guilt leading them to fund their business ideas for relatives. Kaya kuminsan nakukumbinsi sila na mag-invest dun sa mga business na inaalok ng kanilang mga kamag-anak. And sometimes they pay for their medical emergencies. They help in their nephews and nieces' tuition fees. And then they sponsor endless handaan or piyesta. Kuminsan kung may binyag, may kasal, at kuminsan kung meron na ring funeral. So lahat yan nai-involve yung mga balikbayan, kabayan abroad. Pero hindi sa mga expat. Kasi hindi nila kultura yan. Sa atin, culture talaga natin yan. Kaya the expat advantage, they have a natural built-in shield. They are expected to be outsiders. Kumbaga, sa kultura natin, parang they are not part of the family, of the relatives. Nandyan lang sila. Hindi mo talaga sila tatakbuhan, hindi mo talaga sila lalapitan. And then when an expat says, I am on a fixed pension and can't afford that, it is accepted. So naiintindihan nyo ng mga locals. At isa pa, napakadali para sa expat, sa mga expats, na sabihin nyo na limited lang yung aking budget. I am on a tight budget. Kasi nasasabi nila talaga yon. Hindi mahirap para sa kanilang sabihin dahil they know how to become straightforward. They know how to
speak their mind. Hindi kagaya sa ating mga balikbayan abroad, sa kultura nating mga Pilipino is kuminsan nahihiya pa tayo magsabi. Although we are not supposed to say that, right? Kung gaano kalaki or gaano kaliit yung ating pension. Hindi naman natin talaga obligasyon na sabihin sa kanila. Pero kuminsan, nasasabi na rin natin just to protect ourselves. Pero yun nga, yun ang pagkakaiba. If a balikbayan says the same thing, alam mo ba, kabayan abroad nagsabi na I am on a fixed pension and I can't afford that, iba yung dating sa mga locals, sa mga relatives, sa mga kamag-anak. It is often misinterpreted as being madamot or kuripot or mayabang or kung minsan is nakalimutan na nila yung kanilang pinagmulan. Like forgetting their roots. So maraming mga stigma na ayaw nating masabihan tayo ng ganon. Kaya kuminsan kahit hindi natin masabi, napipilitan na lang talaga tayo na magpakawala ng cash, ng pera. Kahit kuminsan mabigat sa loob natin. Kasi hindi nga natin masabi ng derechahan. Hindi kagaya ng mga expat na sasabi nila at natatanggap ng mga tao, ng mga locals, ng mga relatives, ng mga kamag-anak. Yung number 2 naman is yung tinatawag na lifestyle expectations. Yung the difference between vacation mode versus everyday life. Kasi how you view your return to the Philippines dictates how long your money lasts. Kasi laging meron tayong mga napag-uusapan na yung tinatawag na the balikbayan vacation hangover. So for decades, coming home meant pag nagbabakasyon tayo sa Pilipinas ng 2 to 4 weeks, you splurged. You treated everyone. You stayed in some hotels. Kung minsan, you live like a king. So when retiring, many balikbayans or kabayan abroad fail to switch their mindset from extended vacation to daily budget survival. They keep up the vacation lifestyle until their bank account hits zero. Pero hindi kagaya ng mga expat. Kasi yung expat, strategic sila and then intentional sa kanilang goal, sa kanilang purpose, sa kanilang plano. So most budget expats, they move to the Philippines precisely because they know they are on a tight budget. And then they treat it like a permanent lifestyle shift from day one. So sa unang araw pa lang, alam na nila yung kanilang gagawin. They rent in a modest home. Kuminsan sa mga apartment, di ba, na affordable. Magre-rent sila dyan. And then they buy ingredients from the local market, sa palengke, wet market. And then they eat in the carinderias. Kumakain lang sila yun sa mga bangketa, sa mga turo-turo. And please make no mistake. Don't get me wrong. Hindi ko sinasabi na masama yung mga ganyang lugar na kakainan. Kasi negosyo yan ng mga kababayan natin, di ba? Pinagkakakitaan yan ng ating mga kababayan, ng locals. That's their livelihood. Pero ang ibig kong sabihin, ang mga expat, they don't feel the need to impress the neighborhood with imported goods or luxury vehicles. Kasi tayo, syempre ikaw pag bagong dating ka ng Pilipinas tapos ititreat mo yung kumpare mo na matagal mong hindi nakasama, kaibigan, pinsan, kamag-anak. So hindi mo naman sila yayayain para kumain lang sa tindahan ni Aling Berta o ni Baleng, di ba? Hindi mo naman sila ititreat sa mga turo-turo. Kuminsan pakakainin mo sila sa mga mamahaling restaurant. Kasi siyempre iyan yung kultura natin. Dahil unang-una yung kwentuhan, di ba? Kuminsan pag sinasabi, nakasama mo pala si paring Robby. Umuwi pala si paring Robby, nakasama mo, kumain kayo. O, saan ka pinakain? Siyempre, pag sinabi ng kumpare mo or kaibigan mo, kaklasmate mo, kamag-anak, dyan lang kami kumain kay Aling Berta sa tapat. So, diyan ka lang pinakain. Parang yung kultura, di ba? Yung culture clash
na tinatawag. Parang iniiwasan din natin yung ewan ko kayo kung ano ang masasabi niyo patungkol doon. Kasi minsan, yung iba nating mga kabayan abroad, mas gusto nila masabi, oh, doon kami kumain sa Viking. Ganyan, oh, doon kami kumain sa hotel. Doon kami kumain sa magandang restaurant. So, gusto natin yung mga ganong kwento. At kung minsan, kahit, di ba, over budget na tayo, ginagawa pa rin natin. Kaya ilang linggo pa lang, $1,000 ubos agad. Diba? Iba yung mga foreigner, iba yung mga expat, iba yung mga puti, iba yung mga itim pagdating sa ganyan. Kaya kaya nilang kumain sa mga karinderya. Kaya nilang mag-treat sa mga karinderya. So, hindi sila nahihiya. And they don't feel the need to impress the neighborhood with imported goods and luxury vehicles. So, yan pa, yung mga imported goods, di ba? Pag minsan mag-uuwi ka ng mga pasalubong, syempre gusto mo yung pag magbibigay ka, mga imported, mamahalin, kung ano man yan, sabon, shampoo, chocolates, ganyan. So, may presyo talaga, hindi lang yung local, imported talaga. And then yung luxury vehicles, wala sa mga expat yon. Hindi ko naman nilalahat kasi meron din naman talagang mga expat sa Pilipinas na masasabi natin na talagang may mga kaya, di ba? Especially yung mga sponsored ng mga bansa nila or sponsored ng mga companies na pinagtatrabahuhan nila sa Pilipinas. Pero ang pinag-uusapan natin dito yung mga expat na retirees, yung nag-for good sa Pilipinas or yung sa Pilipinas na nag-retire na limited yung budget nila. So, hindi sila bumibili ng mga luxury vehicles, yung mga kotse, SUV, or mga minivan. So, they settled for, kung minsan, ano nga lang yung scooter, yung maliliit na motor, or bisikleta, bike. So, again, pinag-uusapan lang natin, hindi ko hinahamak yung mga ganyang lifestyle. So, normal lang naman sa atin yan sa Pilipinas, di ba? So, yun yung pagkakaiba. So, tayo, yung mga kabayan abroad, yung mga balikbayan, they will not settle for that. Kasi syempre isipin mo naman, di ba? Hindi ka naman nagpakahirap ng 20 taon, 30 taon, 40 taon sa Canada, sa Amerika, or sa Europe, or sa Asia, sa Japan, Singapore, the UK, or kung saan man, di ba? Italy, Australia, Switzerland, mga ganyan, di ba? Hindi ka nagpakahirap dyan ng matagal na panahon para pag uwi mo sa Pilipinas, bibili ka lang ng isang maliit na motor para iyon ang gagamitin mo to go around as your means of transportation, di ba? So, iba talaga. Kaya yung mga expat, okay lang sa kanila na motor lang, na maliit yung kanilang ginagamit. Kasi sila lang naman. Kasi tayo, meron tayong mga pamilya, may mga kamag-anak, relatives, na kailangan mong pasasakayin sa sasakyan mo. Kaya, we rather have a nice vehicle. Kahit hindi man lang siya luxurious vehicle, basta nice vehicle. Alam mo, yung mga SUV or mga 4-door sedan, at least we can settle for that. Okay sa atin yon. Hindi yung mga motor na kagaya ng mga binibili ng mga expat. And then the last one, yung pangatlo is yung dalupa sa probinsya and failed business illusion. Kasi ito yung malaking pagkakaiba. The drive to build a legacy often trips up balikbayans or kabayan abroad much harder than foreigners. Kasi yung tinatawag na the land and business pitfall. Kasi talaga sa Pilipinas, yung mga foreigner, legally they cannot own land, which accidentally protects them from making massive illiquid real estate blunders. So, hindi sila allow na bumili ng lupa by law. Which is, nagiging, in return, is a blessing in disguise para sa kanila. Hindi kagaya sa atin na mga balikbayan at kabayan abroad. However, we can. And many rush to buy land in the province or build a massive Western-style dream home. Siyempre, yung iba sa mga kabayan abroad, mga kababayan natin, pag umuwi ng Pilipinas, naiisipang magpagawa ng bahay.
yung tinatawag na kanilang dream home, balikbayan house, right away. Kasi para sa atin, it is a statement na, oh, big time na si kuya, big time na si ate nakapagpatayo ng malaking bahay. 'Di ba? So, merong mga ganyang culture or kalakaran sa atin na pag nasa abroad ka, tinitignan ng mga neighbor kung ano yung napundar mo, kung nakabili ka ng sasakyan, nakapagpatayo ka ng bahay, or nagkaroon ka ng negosyo. Yan yung mga tinitignan. Kahit gusto nating lumayo sa mga ganyang kalakaran, parang iyan na talaga yung norm sa Pilipinas. And then they also frequently pour capital into pangkabuhayan, livelihood businesses like sari-sari stores, piggery, or kung minsan yung passenger jeepneys na run by relatives. Yung mga expat, walang ganyan. Hindi sila gumagastos sa mga ganyang style. Hindi sila nag-i-involve sa mga ganyang undertakings. Hindi kagaya sa mga kabayan abroad, sa mga balikbayan. Kaya within a year, the house has drained their liquid cash. Kasi nga, napunta na sa bahay, sa property, yung kanilang liquidity, yung kanilang cash. For example, gumastos sila sa bahay ng 10 million pesos, o di stuck na dun sa bahay na yon. Bahay at lupa, yung 10 million pesos nila. Napakalaking bagay na yan sa retirement, as retirement fund. Kaya lang, ang nangyari, na-stuck na lang sa bahay. Ganyan. Pero yung mga expat, hindi sila nagpapagawa ng bahay, hindi sila bumibili ng lupa kasi hindi nga sila allowed by law. Sometimes yung condo, pwede, may mga restriction naman, pero hindi nila ginagawa yun. And then, they let the family, the relative, yung mga kamag-anak, ang namamahala. Kaya sometimes, nalulugi rin. The business has gone under due to mismanagement. Kasi mahirap talaga kapag kamag-anak ang pinahawak mo ng negosyo, ng business. Siyempre, pag may pagkukulang, pag hindi nila naasikaso, hindi mo naman masabihan, di ba? Na maturuan kung ano gagawin. Kasi baka magtampo, baka magdamdam. Baka dumating ang panahon, ang ending, ikaw pa ang masama sa buong pamilya, sa buong clan. Kasi minaltrato mo or sinabihan mo sila ng mga bagay na hindi naman magaganda, pero in your point of view, yun ang tamang gawin, yun ang tamang sabihin. Kaya lang, iba yung pag-iisip natin, iba yung pag-iisip nila. Kaya ganun kumisan ang nangyayari. Pero iba yung expat approach. Kasi sa expat approach, a budget expat usually rents. So, iyan yung style ng mga expats. Nangungupahan lang sila ng apartment. Hindi nila hangad yung magkaroon ng dream house or yung mga mansion, malalaking bahay, magpatayo niyan. Wala sa isip nila yan. Gusto lang nila mag-rent ng apartment. If a location doesn't work out or if the cost of living spikes, all they can do is they can pick and pack a suitcase and move to a cheaper province overnight. So madali lang para sa kanilang mag-empake, mag-alsa balutan, and then lilipat lang sila ng ibang lugar kung saan mas mura yung cost of living at kung saan magkakasya yung budget nila. Kasi tayo kung minsan, yung mga kabayan abroad, yung mga balikbayan, territorial kasi tayo eh. Kung minsan, mas gusto natin mag-stay dun sa lugar na kinalakihan natin. Nandun yung mga kamag-anak, nandun yung mga kaibigan, nandun yung mga kapitbahay. Yung mga expat, iba naman yun. Kasi wala naman silang kaibigan, kamag-anak, or yung mga kapitbahay na kinalakihan nila. Kaya para sa kanila, they are totally stranger in every place. Kaya okay lang sa kanila na mag-move from province to province. Pero mga balikbayan abroad, kagaya natin, kabayan abroad, kuminsan talaga, territorial tayo. We want to stay dun sa location. Pero hindi naman lahat. Meron naman talaga nag-i-stay na malayo sa neighborhood nila, sa kamag-anak, relatives.
for that particular reason then. And then their money stays liquid and safely in the bank, generating interest or drawing from a steady pension. So, kung fixed income sila, pension lang ang kinikita nila. So, ganun lang. Basta gusto nila liquid yung kanilang pera. Yun ang mas mahalaga para sa kanila. Para magagamit nila sa kanilang cost of living on a month-to-month situation. So, iyan yung sa tingin ko kung bakit yung mga expats, yung mga foreigners, whether puti or itim, nakaka-survive sila sa Pilipinas for good on a very tight budget na hindi ko minsan applicable para sa ating mga kabayan abroad or balikbayan kahit medyo mas malaki yung budget natin. Diyan nga sa tatlong particular reasons na napag-usapan natin ngayon. Kaya ang bottom line, expats survive on a budget because they only have to fund their own life. Their own lives. Kasi siyempre kung nag-iisa lang naman talaga sila, yung sarili lang nila yung iintindihin nila. Kaya napagkakasya nila yung kanilang pera. Whereas, on the contrary, yung mga kabayan abroad, yung mga balikbayans, they often fail in the first year because they accidentally try to fund the lives of everyone around them. So, yun ang pagkakaiba. Tayong mga kabayan abroad, balikbayan sa Pilipinas. Siyempre, marami tayong mga kakilala, kamag-anak, relatives, siblings, parents, grandparents, kung meron pa, di ba? Mga nephew, nieces, mga apo, that sometimes we help out. So, tumutulong din tayo sa kanila, kaya ganyan. We fund their lives and everything and everyone around them. Kaya survival in the Philippines is not about how much money you bring home, but it is about how strong your boundaries the moment you land in the Philippines.